So welcome back to my YouTube channel. So for today's video, gagawa na naman tayong panibagong vlog. So ang vlog natin for today is how to download sound effect. Yan guys. So how to download sound effect. So kung bago ka pa lang sa aking channel, mag-subscribe ka na and click the bell for more upcoming video. So yun guys. So kung handa na kayo, so keep on watching. So tara na. In 3, 2, 1. So yun guys, so punta na tayo ngayon, mag-umpisa na tayo. Punta muna tayo first sa Chrome. Yan guys, so nag-search na ako. Search nyo is YouTube Converter. Yan guys, so etong nasa unahan ang pipindutin nyo. Yan guys, so YTMP3. Pwede, eto, pipindutin nyo siya, etong MP4. Yan guys, so pag napindot na siya is back na kayo. Punta ulit kayo sa home. And then, pindutin nyo naman yung YouTube. Hintayin lang ng onte. Yan guys. So, hintayin nyo lang siya ng onte. And then, to. Tapos yun guys. So, sound effect. Search kayo ng sound effect. Yan. May mga lalabas dyan. So, yan guys. So, ito is kukunin ko yan. Check yan. So, kung gusto nyo siyang kunin guys, pindutin nyo itong share. And then, copy link. Yan guys. So, pupunta ulit ako dun sa kanina. Yung ito, YTMP3. So, yan guys. So, click nyo siya na matagal. And then, paste. Yan, convert. Yan guys. So, intayin nyo lang siya. Ng medyo onti lang naman. Hindi siya matagal. So, yan guys. So, pindutin nyo yung download. Yan guys. Yan. So, download. Yan guys. So, may lalabas dyan na okay na. So, ngayon, punta tayo dito sa video. Yan guys. So, punta tayo dito sa video. Local. To. Yan guys. So, yun. Next is, magda-download ulit tayo ng pa. Yan guys. Eto na guys. So, yung whoosh. Pwede na rin naman siyang pindutin dito sa may gilid. And then, share. And then, copy link. And then, punta kayo ulit dito sa Chrome. Convert next. And then, MP4. And then, paste. Yan guys. So, hintayin lang ulit siya. Kasi yan yung mga ipapasok ko sa vlog ko. Kaya, dina-download ko sila. So, share ko lang sa inyo guys. Para kahit ano is matutunan nyo siyang gawin. Kasi yung iba, hindi nila alam yung kung paano gawin to. Yan, download. So, yun guys. So, download. Yan. Downloading file and convert next. MP4. Home. YouTube. And then, wait. Namimili pa ako. So, yan. Yan guys. So, etong wrong buzzer. Siguro maganda naman to. Oops, sorry, na-download. Hindi ko siya gustong download. Yan. So, yan. Paste. Yan guys. So, yung isa is nag-download na. Yan guys. So, download. Download. So, yan guys. So, yun, nag-download na siya and yun. So,
So yun guys, so bibigyan ko kayo ulit ng tips kung paano siya maging sound effect. Yun guys, so punta na tayo ngayon sa KineMaster. Yan, KineMaster guys. And then hintayin lang natin siya. So pinutin nyo tong plus. 16.9 pa din tayo kasi YouTube siya guys ha. Yan. And then media. And then pipili ako ng ano, video. So kunyari is ay hindi, picture na lang. Dalawa. Yan guys. So dito is yan. So layer and then yung picture doon sa may taas. And then yung dinload ko kanina. So etong check. Yan guys. So kung bawal kasi siya oh. So yan. So may paraan tayo diyan guys. So eto, baba nyo siya. Nakikita nyo doon yung extract audio. Yan guys. So tapos yung isa delete. Then ayun na siya guys. Naging ano na siya. Naging clip na siya. So yan guys. So yun guys. So ito is yan. Tapos ito naman is try natin doon sa isa. Dito tinulit yung camera. And then to. Itong buzzer. Yan guys. So pindutin nyo ulit yung extract audio. Tapos delete. Yan. Tapos yun guys. So yun yun. So yan. Ganun talaga siya guys. Kaseli, so doon na nga nagtatapos ang ating vlog na ang how to download sound effect. Yan guys. So tapos na siya. And successful naman yung vlog ko ngayon. So sa mga sa mga gusto magpa-shoutout diyan guys. So comment kayo and then shoutout ko kayo sa next vlog ko. Yan guys. So kung bago ka pa lang nga sa akin channel, mag-subscribe ka na and click the bell. And thumbs up guys kung napanood nyo to guys. So yun guys. So magpapaalam na ako. So sana nag-enjoy kayo and bye bye. 3, 2, 1.